ako, no? Wait. Hindi ko lang alam kung kakasya itong tubig. Kailangan maging boy ka din. Paminsan-minsan. So, yun pala yung purpose, guys. Kaya nilalagyan niya ng semento yung gilid para tinatesting ni Foreman yung pag-assemble nito. Sink. Ayun doon sa mataas, pinaganon kasi yung tubo. Dapat yan, nakatutok dito. Dahil si Itay kanina, masama yung loob. Uminom ng 2 bote ng Red Horse dahil nawalan siya ng... Kasi laging talaga kayo sa part ng aking buhay. Ay, nagigigil na naman ako. Arte na naman. Kain tayo. Broccoli. Ito lang yung dinner ko. 50 pesos yung isang bilog. Pinagdalawang luto ko siya. Bukas meron pa uli ako nito. Kinuha ko tong timbas dito sa taas kasi nag-iipon ako ng tubig. Dahil nawawala ng tubig sa gabi. Nahirapan sila Foreman. Kaya sabi niya, dapat may tubig mamaya. So, hindi ko naman mautusan sila Itay na idalhin yung drum dito sa baba kasi umalis sila. Bumibili sila ng pagkain ng baboy. Ay, nagmapon mo. Wait. Kakauwi ko lang. Buti na nga lang, maga akong nakauwi. Nabutan ko pa yung tubig. Kasi minsan 4:30 pa lang, mahina na yung tubig. Kaya pagkagaling ko sa labas, dire-diretso agad ako dito. Oh, bigat! Hindi ko lang alam kung kakasya itong tubig sa gagamitin nila mamaya. Hirap pag wala ang mga boys. Kailangan maging boy ka din. Paminsan-minsan. Ayan, nakapag-ipon na. At meron pa doon. Ito na lang, pupunuin ko to. Ngayon, uwi muna ako, tapos siguro mag-i-edit muna ako. I-post ko na rin yung kung paano yung sa giveaway. Na-edit ko naman na yun. Lutuwa rin ako kay Kiki kasi kahit paano nakakatulong na sa akin yung anak ko. Nagluluto siya ngayon ng adobong manok. I-share ko to sa inyo. Dapat talaga pagka maglalagay ng tiles or magpapalagay ka ng mga kung ano-ano sa pinapagawa mo sa bahay, dapat talaga nakabantay ka. Kasi ito, kung napansin nyo, yung design niya, parang pa ganun. Ang gusto ko sana, kung naabutan ko pa sila Foreman, dito sana nakaharap sa pinto. Yung parang line niya. Yung pag ganun-ganun niya. Ay, yung pinto, di ba? Pagpasok mo na ganyan, ayun, nakaganon yung mga guwit-guwit. Ang gusto ko sana, pagpasok, simula doon, yung tiles, nakaganon sana, nakaharap na pa ganito. Ano ba? Ang hirap ipaliwanag. Pero okay din naman na yan. So, ayan, nagbago ako ng pwesto. Parang pag ganun yung line niya. Ang gusto ko sana dito, nakaharap. Inabot kami ng gutom. Andito kami ngayon sa Burger King, regalado. Ayan o, King Savers, mura lang siya. Tapos ito, 4 cheese whopper. 99 pesos lang. So, ito yung order namin. Water, 2. Tig-isa kami ni Kiki. Tapos, may Sprite. Kanino yan? Ayoko niyan. Ito yung aking order, cheeseburger. Okay lang yan. Minsan lang naman ako mag-carbs. Ashley, french fries. Tapos, ito, chicken nuggets. Kain po tayo. Merienda. Dapat pala dala ko yung flashlight ni Itay. Puputas naman ko ng dadaanan ng gripo ng baka magaya doon sa kabila. Kailangan nakapaulit. Dito ilalagay yung sink or lavatory. So, yan yung umpisang ginagawa niya. Ito nga pala guys, yung second days nila ha. Nilalagyan ko ang madaling pintas.
Ah. Wala yung tumigas. Hindi gumagalaw na tayo. So, yun pala yung purpose, guys. Kaya nilalagyan niya ng semento yung gilid para mabilis tumigas at hindi gumalaw yung tiles. Yung mga papunas po. Yan ang kagandahan pag malaki yung tiles, mabilis matapos. Tinetesting ni Foreman yung pag-assemble nito. Sink. Ayan. So, yan yung style nung sink na nabili ko ngayon. Yan siya. And then, napansin ko lang dito, ito magkaiba sa kayo nasa taas. Ito, pag ginanon mo siya, mawawala yung tubig. And then, pag gusto mo mag-ipon ng tubig, fresh mo lang uli siyang ganyan. So, yan. Plastic lang siya, plastic. Ayun doon sa bataas, pinaganon kasi yung tubo. Dapat yan nakatutok dito. Kung ngayon yung mangyayari mo sa gripo, nakaganon siya doon, nakakunik siya dyan. Tapos ito, nakakadikit, nakakunik naman sa water line. Okay. Ito yung nasa pipe niya. Ang iniisip ko, nakakunik dito. Hindi. Kaya pag hinigpitan mo, hindi siya iikot, hindi siya gagalaw. Ayun, hindi nila nahigpitan. Ayun. Ito ang dapat na hinigpitan nila. Itong lock na ito. Ayan. Switch tayo ngayon. Yun o. Akala ko sa Batangas ko lang makikita ang Bulkang Taal eh. Nakikita ko rin pala dito sa kwarto ko. So, sa pangatlo na siya. Pangatlong line. At nakakaramdam na po si Selassie Cheers ng nagbabadyang sumpong ng allergy. Dahil sa paghahalo dito, ayan o. Hindi po kasi ako nakamas ngayon. Matigas yung ulo ko. Parang nangangati-ngati na naman yung lalamunan ko. Tsaka yung ilong ko. Lumabas muna ako. Nakakaramdam na naman ako ng pangangati ng ilong at lalamunan. At tawagin ko na si Kikig sa taas. Katatapos ko lang magluto ng ampalaya with egg. Tapos, pritong bangus. Nagsaing na din ako. Isa lang para kay Kikig. Ito yung bigas na sinaing ko, jasmine rice. Ilalagay ko na lang po uli yung link sa description box dyan sa baba ng video kung gusto nyo pong bisitahin yung kanilang website or yung kanilang FB page. And thank you again kay Ate Sis Marisa kasi siya yung nagbigay sa akin ito. Good morning! Alam nyo kung bakit? Kasi time check, 1 AM na ng umaga. Madaling araw na at katatapos ko lang mag-edit. At napansin ko yung kubo, bukas pa yung ilaw. Tulog na yung mga tao sa bahay kasi pagod. So wala na akong mautusan. Dahil si Itay kanina, masama yung loob. Uminom ng 2 bote ng Red Horse. Dahil nawalan siya ng wallet guys kanina. Awang-awa nga ako doon sa tatay ko. Patayin muna natin yung ilaw doon sa kubo. Kasi yung mga aso, tatandaan pala ako. Diretso na natin bibisitahin yung gawa nila. Foreman sa aming master bedroom. Kung ano yung natapos nila. Nasa taas yung mga aso. Dahan-dahan lang. Bukas yung ilaw dito. Dapat patay yung ilaw dito eh. Kasi kaya lang, hindi ko naman alam kung paano patayin yan. Bukas din pala dito sa likod. Ayan, so yun. Para siyang basketball court. Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan. Update sa ating tiles. Mas kikinang pa yan o mas gaganda pa yan pag nalagyan na yan ng grout. Pag nadagdagan yung mga ilaw dito sa taas, mas liliwanag dito. Ayan, medyo paas na yung boses ko kasi madaling araw na kasi. O, pwede na kaya itong tapakan? Pwede na to kasi kanina pa naman to eh. Ano pa ako? Yan siya. Nasa 2 inches din yung itinaas. 1.5 inches. Mga ganun. Tumutulaak na yung mga manok. Umaga na. Dinala ko yung magpapa-shoutout. Shoutout po natin sila Leo Culaton Vlogs. Malamang isa po siyang YouTuber. And then si Eds Linda. Hi po, Ate Linda. Or Sis Linda. Thank you for watching po. Kay Cyril De La Cruz. Ayun nga pala. Yung nangyari kay Itay kanina. Nawalan siya ng wallet. Sumama siya dun sa tao namin dahil nga nag-aalala siya na baka kung ititiwala niya yung cash doon sa tao namin, baka nga naman mawala yung pera or makaaligtaan or ganon. Kumbaga, naniniguro lang siya. Kaya siya sumama dun sa tao namin. Kaya hala, medyo minalas po. Yung may kalakihan din po yung nawala sa kanya. Nasa 10,000 pesos din po. Napakasino pa naman mag-ipon ng pera yun. Talagang tinutupi niya yung pera. Ulo sa ulo. Naranasan niyo ba yun sa tatay niyo o sa nanay niyo na parang kang sinasakal? Na parang gusto mong yakapin na. Ay, ganyan. Kaya lang kami kasi hindi kami showy eh. Showy ba tawag to? Hindi kami yung
parang sobrang lambing sa bawat isa, yung pamilya namin, hindi. Ano kami, akala mo laging malakas. Wala, sobrang awa ko kanina kasi galing siya sa malayo eh. Pagod na pagod pagdating dito, humingi ng merienda o humingi ng kape, man lang. Wala, dire-diretso siya doon sa kanyang babuyan. Nilinis niya agad yung babuyan niya. Wala siyang pahinga kasi nga inahabol niya yung tubig. Pangalawa, gutom na rin yung mga baboy. Kinuwento ko talaga lahat. Ewan ko, naiinis lang kasi ako kanina habang nag-i-edit ako. Kasi sa left side ko kasi nakikita ko siya malungkot. Kasi 10,000 pesos, guys, malaki din yun ha. Tagtumal pa naman ngayon. Tapos ganun pa yung nangyari. Ginawa ko na lang kanina, hinarap ko na lang siya habang umiinom siya. Sabi ko sa kanya, alam mo tay, okay lang na nawala yung 10,000 mo. Mas malungkot ka kung ikaw yung mismo na disgrasya. Yan kasi pera may babalik naman yan eh. Sa sipag pa naman natin. Wow! Isipin na lang natin yung nakapulot nun, mas kailangan yung pera kumpara sa atin. Baka may sakit, 10 yung anak, talagang walang pambiling bigas, nasa ospital yung kapag-anak. Ang ganda ng hangad ko Para lang may mas-masan yung sama ng loob mo kasi bumili pa kasi ng tinapay. Isipin mo na lang na mas grabe pa rin yung pinagdadaanan ng mga taga Batangas kumpara sa nawala siya ng 10,000. Pinapahaba ko na lang para mag 10 minutes na to. Sinabi yung totoo. Tutuwa ako dito sa ginagawa ni Foreman. Ayun nga, para i-share ko rin pala sa inyo na ito talagang bahay na to. Si Foreman talaga ang gusto kong humawak dito. Kasi siya na rin talaga yung nag-forma nitong bahay na to. Tulong-tulong kami. Nailang lang talaga ako na siya yung kunin kong tao na maggagawa ulit dito pagdating sa mga pintura or kung saan-saan pa man, sa tiles, ganyan. Kasi alam ko talaga busy siya. And then tinawagan ko siya twice, walang sumasagot. So, yun pala ang totoo. Naghihintayan lang kami. Meron pala siyang magagawang paraan na kumuha ng ibang tao para gumawa dito. Or kaya, i-overtime na lang niya yung pagtrabaho dito. Tapos pala, hindi ako marunong. Pero okay lang, at least nakapag-usap na kami. Kasi marami naman siyang contact na marunong gumawa. Kahit magsabi kayo sa akin na marunong kayo or hindi kayo marunong, malalaman naman yan ng mga manunood. Yan yung kagandahan kapag vlogger yung nagpapagawa ng bahay. Wala silang ligtas. Kung minsan nagkakaroon ng problema, okay lang yung kagaya na nga na sinabi ko sa inyo, di ba? Walang perfect. Parang relasyon nyo. Huwag naman yung sobra-sobra lang na talagang maling-mali yung pagkakagawa, di ba? Huwag natin i-issue yung mga pagkakamali. Itama natin. Malakan naman ang tiwala ko kay Foreman pagdating dito sa bahay. Kaunting usad na lang guys, makakalipat na rin kami dito. Kaya ako talaga paspasan talaga yung aking mga racket, mga upload, lahat. Sana tulungan niyo po ako, utang na loob. Kung kayo man o isa ka man sa mga viewers ko na nasisiyahan ka sa video ko, maraming salamat sa iyo at sa hindi mo pag-skip sa aking mga ads. Isa na rin talaga kayo sa part ng aking buhay. Ay, nagigigil na naman akong arte na naman eh. Sobrang saya ko na nilagay ako ni Lord sa ganitong status or sa ganitong klase ng trabaho. Medyo nakakaramdam po ako ng kakaiba, no? Kasi ako lang po ang gising dito. Kaya nga tinitingnan ko yung screen nitong camera kasi baka mamaya may gumagano na sa akin. Okay lang ba nang tirhan tong bahay na hindi pinapa-blessing? Kasi ang plano ko, kahit hindi pa tapos, gusto ko po sana ipa-blessing. Pagka finish na siya, ipa-blessing ko uli. Parang twice yung mangyayari. Ay, twice? Bakit 3 to? Comment down below po sana kung kasi ito lang po talaga yung mafi-finish pa. Yung sa likod na nakikita ninyo, mahaba-habang vlog pa yan. Alam kong nakaabang kayo dyan! Diba dun po sa vlog ko na paano kami nakapag-ipon ng 800,000 pesos. Isinama ko doon yung video na gusto ko pag umuwi siya dito sa Pilipinas. Dito na siya tutuloy. Dito niya ilalagay yung mga gamit niya. Ito yung pinagpagura namin. Yung mga ganun. Inis pa ko eh. Kaya gusto ko matapos na to. Kasi hindi ko po sure, pero baka umuwi kasi si Happy ng March dahil graduation ni Kiki. So, ang dami ko na namang sinabi. Ewan ko lang kung natapos ng iba. Kasi pag maraming kuda, maraming fast forward. Pero hindi naman lahat. Yung iba naman talaga tinatapos. So, yun guys, paano hanggang dito na lang po napuli ang talata ng libro ng aking buhay. Dahil time check, 1:30 PM na. Thank you for watching again and see you on my next vlog. Bye guys!